There's a million reasons to divide. Everybody see the world through different eyes. Hello guys, good morning. Ito naman po ang Team Habriel. Yang guys, dahil ganoon pa rin, wala pa rin, hindi pa nililip ang lockdown, kaya mayroon kaming iluluto. Ang iluluto namin ngayon, share namin ay magluluto siya ng ginataang hipon with kalabasa. Watch nyo to guys. Hi guys, good morning. Nandito na naman tayo sa aming cooking show. Ngayon, ang lulutuin namin is yung ginataang kalabasa with hipon. And ito yung ingredients niya. Unang-una, syempre, kailangan natin ng panggisa. Kailangan natin ng bawang, sibuyas, at saka ng luya. Piling pangsigang, tapos kalabasa, sitaw, hipon, at syempre, gata. Tapos kailangan din natin ng paminta at asin. Yan guys, so basta ito tayo magluto. Kawalan syempre. Sa mainit na yung kawali, syempre lagyan ulit natin ng mantika. Lagyan natin ng sibuyas. Lagyan natin, syempre. Tapos lagay natin ng bawang. After nito, lagay na natin ng lagay natin ng hipon. Ayun lang natin siya sa bawang. Sibuyas. Luya. Ayun lang natin. Kaya lagay na natin sa kalabasa. As guys, after nyo lagay nyo yung gata. Puto na siya guys, so pwede na natin lagyan. Lagyan na natin ng paminta. Pwede na rin natin guys ilagay yung sili. Ngayon guys, pakuluan lang natin ulit siya ng mga 5 minutes, tapos okay na siya. Pwede na ulit natin siyang ihain. 75 years later. Guys, okay na siya. Pwede na natin ihain. Hi guys, so ito na yung ngayon yung ating finished product na ginataang hipon with kalabasa. There's a million reasons to divide. Everybody see the world through different eyes. But can we see humanity, dignity, equality? Ina na! Kain na na! Bye-bye! Bye-bye! What's up guys? Napanood nyo na yung aming cooking time ha? Luto-lutoan. Tayo walang travel. Yan. Nagluto siya ng ginataang hipon with kalabasa. Ano masasabi mo? Sa susunod ulit. Yung Boracay namin, hindi po namin yun na-upload. Yun talaga yung Boracay namin na travel vlogs, hindi namin na-upload sa amin YouTube channel. Kaya panoorin nyo guys ha. Hanggang dito lang. Don't forget, like, comment, and subscribe. Bye-bye! There's a million reasons to divide. Everybody see the world through different eyes. But can we see humanity, dignity, equality?